magandang buhay sa ating lahat. Narito na naman po tayo para i-discuss sa inyo ang ating topic for today. We have the relation and functions. But do not forget to subscribe in my YouTube channel para at least updated kayo sa mga lectures natin. Okay, maraming salamat. So, ano ba ibig sabihin ng relation? A relation is any set of ordered pair. The set of all the first coordinate is called the domain. So yun yung first coordinate, yun the ating domain of the relation. And the set of all the second coordinates is called the range. So yung first coordinate, yung domain, yung second coordinate, yun yung ating range. So for example, we have sets of 1, 3, negative 4, 2, 10, and 8, and 7, and 3. So alam natin, sabi dyan, yung first coordinates will be our domain. Ito mga to, yung una sa unahan or yung unang coordinates yan. At yung ating range, yung pangalawa o yung second coordinates yan. So, ang ating domain will be 1, negative 4, 10, and 7. Ayan, di ba? Next, our range. Our range is 3, 2, 8, and 3. Kaya lang, naulit ng 3. So, minsan, isang beses lang natin siya gagamitin. So, we have 3, 2, 8 kasi may 3 na tayo dito. Di ba? Okay. So, nagkakaintindihan tayo kung paano ginawa yun, ha? Okay, next. Next slide. So, we have example here na 1, 3, 5, 7. It's not a relation because it's not a set of ordered pairs. Di ba? Yan. Hindi kasi siya pair, kumbaga. And then this one, yung set of 2, 3, and sets of 4 and 5 is not a relation. It's not a relation, but just a set of pairs of sets. Diba? Next. O, ito. Yung 1, 4, 2, 5, 3, and 6. Yan. Is a relation. Bakit? Kasi ang domain natin dyan is 1, 2, 3. And then, range natin is 4, 5, 6. Kasi dito, nakita mo sets uli siya, oh. Another sets, di ba? So, kaya nga sabi dyan, it's just a set of pair. Just a set of pairs of sets, di ba? Yan, oh. Dalawa. Kaya hindi siya relation. So, pero itong ginawa natin ito rin ito, yung example na to, yung 1, 4, 2, 5, 3, 6 are relation. So, isa siyang relasyon o relation. Okay, so the domain is 1, 2, 3, and then the range is 4, 5, and 6. Nagkakaintindihan po ba tayo? Okay, so is x plus y is equal to 1? Check natin kung siya ay example ng relation. Pero example siya ng relation kasi i-equate lang natin to, di ba? So, since it can be taught as a set of order pairs like, so yan, di ba? Y transpose sa kabila yung x will be negative 1. So, mag-substitute tayo ng value. If x is 0, our y is 1. If x is 1, and then our y is 0. If x is 2, our y is negative 1. Di ba? If x is 3, our y is negative 2. Okay. If x is 4, our y is negative 3. And then, if x is negative 1, our y is positive 2. If x is negative 2, our y is positive 3. And so on. Kumbaga, hanggang dire-diretso, ganun pa rin yan. So, iayos natin yung ating order set. So, we have 0, 1, 1, 0, 2, negative 1, 3, negative 2, 4, negative 3, 1, negative 1 and 2, and negative 2 and 3. Ito mga to, nanggaling doon sa kinumpute natin for the value, nag-assign tayo ng value ng x, na-solve natin value ng y, di ba? Y functions. Okay. So, then, x plus 1 is equals to 1 is a relation. Di ba? Kasi ang domain natin dyan, 0, 1, 2, 3, 4, negative 1, and 2, and so on and so forth. Yan. Actually, kasi pag kinumpute natin yung value ng y, may nakukuha tayo, di ba?
Di ba? Ngayon, kaya ganun. Kaya siya siyang relation. Itong sa range. So, 1, 0, negative 1, 2, negative 2, negative 3, 2, and 3. Yan. Next, paano naman sa graph tayo? So, the graph which shows points on the Cartesian coordinates plane can be thought of a set of ordered pairs. So, we have ito, kunyari yan, ating line natin. Yan. Ngayon, pag chinek natin yan, so, negative 2, 2, negative 3, negative 1, negative 2, 5, 1, 3, and 0, and 1. So, ito yung ating pair of sets. So, hence, the graph is a graph of relation. Ayan. Where our domain is negative 2, negative 1, 2, 1, and 0. Our range is negative 3, negative 1, 5, 3, and 1. So, yan ha. So, naiintindihan nyo ang ating ginagawa. Kung may questions kayo, please type in the comment box para ma-check natin. Nahuli yung ating gun. Okay, so we have sets of 0, 0, 1 and 1, 1, negative 1, 4, 2, 4, and negative 3. Pag tinignan mo siya, alam mo this is a relation. Okay, so pag nakita natin, kasi di ba naka-ayos naman. Okay, so ang domain natin 0, 1, may 1 na doon, hindi na natin ulitin. May 4 and 4. So, di ba? Sa range natin, 0, 1, negative 1, 2, and negative 2. So, ayan ating range. Nakukuha nyo na yung ginagawa natin. I hope naiintindihan nyo yung ginagawa natin, ha? Basta tinan mo, 0, 1, 1. Basta may 1 na, huwag mo na ulitin. 4 and 4, di ba? Yan. Next, a function is a relation in which, so, first, for every first coordinate, there is exactly one second coordinate. Check natin yan, ha? Yan yung mga kondisyon para malaman mo ang isang relation ay isang functions. So, pangalawa, for every first element of x, there correspond a unique second element of y. Note, every function is a relation, but some relations are not function. Diba? Nakaka-relate ba kayo? O, di ba? Masasabi mo, di ba, na ang function daw ay isang relasyon o relation. Pero hindi daw rin ang lahat ng relasyon ay nagpa-function. O, joke lang yun, ha? Okay. So, for example, is the relation given by the sets of ordered pairs shown below a function? Check natin, ha? Negative 3, negative 2, 0, negative 2, 3. Pag inobserbahan mo kagad yan, alam mo kagad na ito ay hindi function. Bakit? Sige nga, palagay nyo, bakit? Kasi unang-una, okay, i-ayos muna natin ha. Check mo natin yung domain niya at yung range. So sa domain niya, negative 3, negative 2, 0, and 3. Sa range niya, we have 2, 4, 5, 6, 8. Di ba remember, di ko na inutin negative 2 ha kasi meron na. Okay, so yung 3, ayan yung kanyang, kumbaga, ayan yung kanyang relasyon. 3 and 2. Tapos yung negative 2 and 4. Tapos 0 and 5, 3 and 8. And then si negative 2 and 6. Kasi pag nakita nyo dito, yan, si negative 2. Kaya hindi nyo kagad, makikita nyo na kagad, hindi siya, is not a function. Kasi salawahan siya. Joke lang yon. Hindi, ganito yan. Kaya siya gano'n kasi nga, kung bakit nako-confuse ka, pag ginamit mo raw itong dominant 2, pwede pala magsagot 4 o kaya 6. Gano'n. Kasi pag naulit yan yung domain mo ng 2 beses at nagamit ng range mo uli, hindi siya function. Kaya ganyan. Not a function. Yan natatandaan nyo. Di ba? Kaya kailangan, faithful lang kayo. Joke, joke. Okay, so determine which of the following relations are functions. Is this a function? O, pag chinek mo, not. Kasi nga, 4 and 4. Di ba? Naulit. Next, ito. This is a function. 2, negative 7, and 5. Sir, bakit po naulit po yung 4?
Eh, di ba, remember, this is only range. Range naman yan eh, okay lang. Walang problema tayo pagka naulit ang range. Ang magkakaproblema tayo pag naulit ang domain, di ba? So, a function siya. O, next. So, 6, -1, -7, 5, 8. Yan. O, so, check natin yung lahat ng domain. Naulit po ba? So, it means a function. O, next. 11, 0, 2, 2, 4, 4, 3, 3. So, check ulit natin ang ating mga domain. Okay, function ulit. Next, -3, 3, -4, 3, 5, 3, -5, 3. So, pansinin mo, naulit lang yung lahat ng range. So, function pa rin yan, di ba? Kasi ang concern lang natin ay yung domain na huwag mauulit, di ba? Oh, nagkakaintindihan na po ba tayo? O, di ba? Madali lang siyang intindihin. Okay, next. So, a function, paano do we representations of a function? So, a function can be represented by using a table of values or a set of ordered pairs or of numbers by mapping, by picture of graph, by equation, and by rule of correspondence expressed in words. So, for example, si Edison daw ay isang working student. He works in Mang Doming's restaurant. So, as a waiter, he earns 80 pesos per hour. 'Di ba, medyo maliit yun ano? Eh, gano'n talaga, eh, kasi working student naman kasi siya. So, represents the earning of Edison as a function of hours he works. Okay. So, table of values, we have number of hours and earnings. So, sa number of hours, depende kung anong gusto nyo ilagay. Pwede mo 1 hour, 2 hours. Ilagay ko dito ay 10 hours, 11 hours, 12 hours, 13, 14, 15, and 16 hours. So, magkano bayad? So, sa 10 oras, magkakaroon ka ng 800. Ayan. Sa 11, 880. And then 960, 1,040, 1,120, 1,2, and 1,280. So, ito yung mga earnings niya. So, 10 hours, 11, 12, 13, 14, 15, and 16 hours. Okay. So, paano na may set of orders of pairs? So manggagaling dito. Diyan sa mga yan, di ba? So, i-ayos natin ang sets natin. O, di ba? 10 by 8, 10 and 800, 11, 880, 12, 960, 13, 1,040, 14, 1, 120, and then 15, 1, 200 o 1, 2, and then 16 is 1 to 80. So, dyan ang galing yan, sets of ordered pairs. Okay. Paano na may mapping? So, sabi dyan, we have one-to-one correspondence each element in X or H pairs with only one element in Y. Okay, check natin. So, 10, yan, yung 800, 11, 880, 12. So, ito yung mga kinita niya bawat isang oras. Bawat oras na nadadagdag. Ayan, di ba? Okay. So, nakita natin dito, ito yung ating X, kumbaga. Ito yung ating Y. Yung X natin represents niya yung hours ng trabaho niya. And then yung Y natin represent niya yung earnings niya kada oras. Okay. So, ano natin yan? Yan ang kanyang pair. Sa mapping na yan. Yan. So, nakikita mo dito, ito pa lang mismo, makita mo na siya, function na siya. Kasi nakita mo, walang naulit. Di ba? Dito sa ating X or domain natin, di ba? Wala siyang naulit. Kaya alam natin na function na kaagad siya. Okay, next condition. Many to one correspondence or many or more than one numbers in X pairs with the same number of pairs. O, lagay tayo ng sample. For example, 1, -1, 2, -2, 3, -3, 4, -4, 5, and -5. So, sa kabila, 1, 4, 9, and 10. Okay. 11. Okay, so yan. -1, nagkaroon sa 1. Nagkaroon din siya sa 1. 2, -2. -3, sa 3. -4, and sa 4. Ayan. So, sa -5 and 5. So, nakita natin, di ba? O, ano masasabi nyo dyan? Di ba? Mhm. O, functions ba siya o hindi? O, di ba? Mhm.
Functions yan, di ba? Oh. Ito, check naman natin one to many. Function siya kasi nga, di ba, may isa lang beses. Yun. Basta wag lang ito mauulit, di ba? Yan, yung ating X or yung ating domain. Next, ito naman, one to many correspondence, one number in X paired with the different number in Y. For example, 1, 4, yan. So, yan, dating mga example natin. So, yung 1 natin, naku, tatlo ang gusto niya, ano? Ganon din si 4. So dito pa lang, alam mo na kagad na ito ay not a function kasi nauulit yung ating domain. Ayan o, di ba? O, di ba? Nakita nyo na. So nakita mo dyan, mapping natin, note o. A one-to-one correspondence and many-to-one correspondence are called functions, while the one-to-many correspondence is not. Kasi nga, di ba? Remember, tingnan natin, nauulit kasi siyang ginagamit. Di ba? Siya ay salawahan. Actually, tatluhan siya. Hindi siya salawa. Tatluhan siya. Okay. So, I hope naiintindihan niyo aking dinidiscuss, ha? Okay. Next. So, rules of correspondence expressed in words and equations. So, the total earning of Edison is 80 times the number of hours he worked. So, di ba? E represent the total earnings of Edison, while H is the hours of he work or number of hours he work. So, E is equal to times H, di ba? Or 80 times H. So, makukuha natin yung ilan yung kanyang kikitain. Di ba? Depende sa oras na kanyang pagtatrabahuhan. Okay. So, we have the testing of functions. So, the following characteristic of a function will help us decide when we test for a function when two sets of numbers or figures are given. Each element in X must be matched with an element in Y. Diba? Sabi ko nga kanina yon. So, some elements in Y may not be matched with any element in X. And then lastly, we have two or more elements in X may be matched with the same element in Y. Diba? So, for example, let X or sets of 1, 2, 3 and sets of A, B, C, D, E. So determine which of the following sets are of ordered pairs or figures represent a function from X set X to set Y. Okay, check natin. So we have example 1A, 2C, 3E. Pansinin nyo, hindi natin nagamit yung B and D. Pero, nagamit natin ang domain natin. Yung 1, 2, 3. So, this yan, functions yan, di ba? Yan, tatandaan nyo ha. Sabi naman, 1C and 3B. So, sa 1 and 3, ang nagamit natin. Hindi natin nagamit ang 2. So, not function yan. Kasi, di ba? Hindi natin kasi nagamit yung 2. Okay, nagkakaintindihan tayo ha? Madali lang, di ba? Madali lang siya intindihin. Okay, next. Sa letter C. Okay, so we have the X and Y. So, 1, 2, 3. So, A, B, C, D, E. Ayan, okay. So, yung A natin, ayan. Function siya. Kasi kahit na paulit-ulit ito, basta itong ating domain, ulitin ko, hindi mo gagamitin ng maraming beses. Kailangan isang beses mo siyang gagamitin. So, okay lang siya. Okay, di ba? Many to one corresponds many more than one number X with the same number in Y. So, yan yung ating. So, alam natin yung ibig sabihin niyan ay function siya. Okay, sa D. So, yan. Alam mo na kagad, di ba? So, not a function. So, hindi siya functions. Kasi nga, naulit yung 1, naulit din yung 3. So, one to many correspondence, one number in X paired with the different number in Y. Di ba? So, we have to determine which of the following equation represents Y as a function of X. So, dalawa to. Unahin natin yung A muna. So, sa A, nakita natin Y minus X squared plus 1. So, pwede natin transpose ito, di ba? Y is equal to X squared, tatranspose ko magiging positive and minus 1. So, magiging ganyan, di ba?
Pag nag-substitute kayo, or else we could use the function of x is equal to x squared minus 1. So makikita mo pa lang dito na kagad siya ay isang function. Kasi kahit ano i-assign natin na value ng x, magkakaroon tayo ng value ng y. Di ba? Na hindi umuulit-ulit. Okay. Yan o, di ba? 0, 1. O yan. So, a function siya. Yan. O sabi naman, y squared plus 1 is equal to x. Ayan. So, makita natin, y squared is equal to x minus 1. Ayan. So, check natin. So, lagyan natin ng value. Kasi mag-i-square root yan eh. Di ba remember, pagka-square ko na we have positive and negative. So, kagad dalawa kagad magagawin yung value, yung ganun ng value ng y. So, not a function. O, di ba? Nagkakaintindihan tayo? Nagkakaintindihan po ba tayo? Okay, I hope naintindihan nyo lahat. Okay, so next. A graph represents, so paano naman yung vertical line test? So, mas madali ito. Kasi gamitin mo lang yung mata mo, di ba? Check mo lang mabuti. A graph represents a function if and only if a vertical line intersect the graph at most once. Okay. So dito, pag na-check mo yan, yan. Yan. So, di ba minsan lang siyang tumama sa vertical line? So ito ay function. Di ba? Function yan. O, ito naman. Ayan. O, nakita mo kaagad. Ayan o. 2 point na tumama sa vertical. So, not a functions. Diba? O, madali lang, di ba? O, next. Which of the graph can following graphs can be graphs of functions? So, ito, nakita mo kaagad. Toink, toink. O, not na. Di ba? O, next. Ito. Toink, toink. Di ba? Not din. Di ba? Next. Ayan. Functions yan. Ito rin. Functions din. Nakukuha nyo na. Di ba? Madali lang. Next. O, yun. Nakita mo na kagad. O, yun. O. Tinamaan ng dalawang line. So, not a function. So, next. So, here. Yan point. O, wala siya tinamaan. So, yun lang. So, function siya. So, next. Not a functions. And this one is a function. So, nakikita niyo yung ating discussion, di ba? Madali lang. So, I hope na naintindihan niyo ating diniscuss. And then, kung may mga tanong kayo, so comment lang kayo sa chat box para makita natin kung ano yung hindi niyo naintindihan. So, maraming salamat. I hope na may natutunan na naman kayong madali ngayong panahon na to using my YouTube channel. So, maraming salamat. See you again. Ciao!